Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbalik-tanaw sa nakaraan. Suki ako ng mga MRE video. Simula pa nang itatag ni G. Schultz 9 ang kanyang channel noong 2011. Pinapanood ko siya, si Gundog 4314, si Kiwi Dude MRE at ang kanyang boss, si Kabayan Aldwin Hirth, at syempre si Mr. Let's Get This Out Onto a Tray, Nice MK. Si Mr. Steve 1989, MRE Info, na hindi ko alam kung bakit dinagdag pa ang MRE Info sa pangalan. Para ba masigurado sa audience o sa manonood na siya yung Steve 1989 na nasa mreinfo.com? O para i-advertise, pasikatin yung forum na yon? Gusto ko ring mag-review ng MRE. Kaso, wala. Nga. Wala akong pera eh. Natuwa ako noong ibalitang meron ng MRE para sa hukbong sandatahang lakas ng Pilipinas, Armed Forces of the Philippines o AFP. Meron pa ngang sundalong gumawa ng review nun dito sa YT. Kaso, wala akong kilala, wala akong koneksyon para makakuha nun. At kung meron man, hindi ko yun gagamitin. Dahil ang tawag doon, katiwalian, korupsyon. Tignan nyo, bawal nga ang commercial resale eh. Ngunit, hindi ibig sabihin yan, hindi ko na pwedeng pag-usapan ng MRE. Alam nyo bang, pwede tayong gumawa ng sariling meal ready to eat? Parang yung ginawa dati ni Aldwin, bumili sa suking tindahan, o grocery, o supermarket, o Henry C. Subalit, susubukan ko ngayong maging kasing sakto sa MRE ng AFP. Paanong sakto? Para malaman yan, pag-usapan muna natin, ano nga ba ang silbi ng MRE? Praktikal yan. Unahin natin ang mga sundalo. Kailangan standardized ang calories. Kalorya? May nagsasabi ba nun? Ito na naman tayo eh. Flashbacks. Kailangan standardized, consistent ang dami ng kalorya na kinakain ng isang sundalo. Para pag lumaban sila, pare-pareho ang energy level nila. Walang energy gap. Hindi yan tiyak kung galing lang sa kung saan-saan, kung kani-kanino ang kinakain nila. Matitiyak din sa MRE ang kanilang kaligtasan. Kasi, muli, alam nila kung sino gumawa at kung saan galing ang kanilang pagkain. Kailangan din ng MRE sa mga lugar kung saan mahirap mag-set up, gumawa ng field kitchen. Ikaw ba, pag nakikipagbakbakan ka, pag sumusugod ka o umaatras, may panahon ka pa kaya para magluto? Siyempre, ang focus mo dapat nasa kalaban. Pero hindi pwedeng sikmuray kumakalam. Wow, poet. At saka, paano kung makita ng kalaban yung usok ng niluluto mo? Di booking ka na agad. Alam na kung nasan ka. Sa Ingles, you are a sitting duck out there. Isa pa, madaling dalhin at kainin ang mga MRE sa remote. Hindi madaling maabot na lugar, remote places, hindi remote control. Halimbawa, yung himpilan ng Navy sa South China Sea, West Philippine Sea, o kung ano pang tawag doon ng ibang mga bansa. Yung himpilan ng Navy na barko na sumadsad sa reef. At ang military outpost sa Yami. Wyami o Yummy? Hehe. Sa Wyami Island, ang pinakahilagang pulo ng Pilipinas, northernmost island. Ano naman ang gamit ng MRE para sa mga hindi sundalo? Kung halimbawa, wala ka ng fresh, sariwang pagkain, at hindi ka makabili kasi mahal, o kaya dahil sa lockdown,
O kaya, paano kung nabiktima ka ng lindol, bagyo, pagputok ng bulkan, anumang trahedya, o mas malala, combo ng mga yon. Pang-emergency ang MRE. Pwede rin itong pang-camping, o kaya pag umaakyat ng bundok, nag-hiking, o kaya kahit anong aktibidad na kailangan ng mataas na level ng enerhiya. Gumagawa rin ng DOST ng ready-to-eat packs, madaling kainin, pwede nang kainin, na tinatawag na pack of hope na layuning matugunan ang kailangang nutrisyon ng most vulnerable o mga lubhang nangangailangan, kabilang ang mga bata at matatanda sa panahon ng kalamidad. Ang ilan dito, gawa ng DOST, katandem, kapartner, kasama ang Philippine Army o kasangga ng Philippine Army. Ang ganda ng salitang yun, no? Kasangga, kapartner. Pop quiz. Kailan nagsimula ang MRE sa Pilipinas? Noong 2016 ba? Noong 2013? Pagkatapos ng bagyong Yolanda? Hindi hayan ha. Yung mga foreigner, hayan ang hayan. Yolanda yun. Yolanda. Noong 2013 ba? Pagkatapos ng Yolanda? Nang mabalitaang binebenta sa isang mall sa Makati ang mga MRE ng Estados Unidos? Nakita ko ang mga picture na ito sa defenseph.net na di umano, galing naman sa timawa.net. Rabbit hole. Pero, hindi ko mahanap kung saan mismo galing mga picture na yon. Kaya, citation needed. Ayon sa mga post na ito, dekada 90 pa lang, 1990s, meron ng MRE ang AFP. Nung panahon siguro ni Pangulong Ramos. Kasi, san ba galing si Ramos? Ngunit, hindi ito nagustuhan ng mga sundalo. Meron din noong 2000s. Pero, muli, hindi ko matiyak ma-verify yan. Spoilers, lilitaw at lilitaw ulit yan. Citation needed. Wala akong mahanap na dokumento mula mismo sa gobyerno tungkol dyan. Ito ang sigurado. Noong Nobyembre 2014, nilabas ng Philippine Army ang invitation to bid para sa 8,333 pack ng MRE. Ingles na lang, hirap kong sa wikang Filipino eh. Filipino, hindi Tagalog. Magkaiba yan. Invitation to bid. Ibig sabihin, inimbitahan ang mga supplier na mag-supply ng MRE para sa Army. Philippine Army, hindi yung sa BTS. Sino ang nanalong supplier? Ewan. Merong nanalo kasi may notice of award na nilabas noong Marso 2015. Pero, sino yon? Kaya, halata, obvious naman, di ba? Noong 2016, binanggit ni Colonel Benjamin Howe, Philippine Army Public Affairs Officer, sa isang panayam, interview sa DWDD, radio station ng AFP, na balak ng Philippine Army na bumili ng 60,150 MRE para sa mga sundalo nito. Hindi ko rin alam kung sino yung nanalo sa bidding na yon. Hindi ko alam kung sino ang winning bidder. Pero nagpabid muli ang Army para sa MRE noong Setyembre 2017 at 2019. Kung sino nanalo, ibahin ko naman. Error 404. Winning bidder not found. Pero sa bidding noong September 2019, alam natin hindi lang kung sino ang nanalo sa bidding, kundi pati na rin kung ano ang hinahanap ng AFP sa MRE. Specifications. Una, kahit na MRE ang tawag,
Mas malapit ito sa military ration ng Pransya, France, at Alemanya, Germany, muli flashbacks, kesa sa Canada at Estados Unidos. Hindi Amerika ha, 2 kontinente yon, hindi lang isang bansa. Dapat may agahan, tanghalian at hapunan ang MRE ng Philippine Army. 3 complete meals a day. Dapat yan ang timbang, grams ng bawat menu. Hanggang 1.5 kilograms lang dapat ang kabuuang timbang. Total. Mas magaan, mas maganda. Kasi kailangan mabilis makakilos ang sundalo pag nasa field. Dapat hindi bababa sa 2,300 kilocalories ang laman ng MRE. At dapat tatagal ng hindi bababa sa 1 taon ang buhay, shelf life ng MRE. Pero sigurado ako, kahit lalagpas sa 1 taon, kakainin pa rin ni Steve 1989 MRE info yan. Huwag niyo kalimutan yung MRE info ha, parte yon ng pangalan niya. Yung kanin naman, dapat puti, long grain, hindi ko alam kung paano isasalin o itatranslate, at hindi pwedeng matigas, hindi pwedeng malambot, at hindi pwedeng malagkit. Hindi pwedeng sticky rice. Pangputo yon, pangkakanin, hindi pang MRE. Sakto lang dapat, saks, parang Goldilocks. Yung kwento ha, hindi yung bake shop. Parang Goldilocks, dapat just right. Sa bidding na ito, ang Century Pacific Food Incorporated in joint venture with Snow Mountain Dairy Corporation, joint venture, pinagsamang pakikipagsapalaran, pinag-usapan ko na yan dati sa mga video ko tungkol kay Lodi Jose Marichan. Silang dalawa ang nanalo. Nakapokus ang Snow Mountain Dairy Corporation sa gatas at juice. Pag-aari ito, 100% ng Century Pacific Food Incorporated. Corporate veil ang dahilan kung bakit hiwalay silang kumpanya kahit iisa lang ang may-ari. Pinag-usapan ko na dati ang ibig sabihin niyan. Ang Century Pacific Food Incorporated naman ang nasa likod ng mga kilalang brand na Century Tuna, 555, Argentina, Swift, wow, ulam, wow, salaman, Angel, Condensada, at Birch Tree. Ngayong alam na natin ang mga brand ng Century Pacific Food Incorporated, alamin na natin kung ano-anong mga produkto nila sa merkado ang pwedeng laman ng do-it-yourself MRE natin na base sa MRE ng AFP. Unahin natin yung mga MRE na may picture at review sa internet. Una ang meal number 2. Packed rice, white rice, kaning luto na, hindi na kailangan pang isaing. Ako ang nagsaing, pero iba ang kakain. Ganon ang MRE. Anyway, Error 404. Packed rice, ready-to-eat rice, not found. Century Pacific Food man ang gumawa? Teka, ang haba niyan. CPF na lang. CPF man ang gumawa o hindi? Wala akong mahanap. Merong isang pag-aaral, study, dati, kung paano pahahabain ang shelf life, buhay ng kanin. Pero, ewan kung commercialize na ito. Ewan kung nabibili na ito sa merkado. Skip muna natin ang white rice. Meron namang 555 tuna rice na unang lumabas noong 2016. Error 404. 555 tuna rice not found. Wala sa Shopee, sa Lazada, sa SM, at kahit sa Walter Mart. Wala rin sa website ng CPF.
Para sa militar na lang yata ginagawa yan. 5552 tuna rice. Nako, simula pa lang, malas na tayo. Paano na yan? Rice is life. Makukumpleto ba ang pagkaing Pinoy kung wala ang kanin? Na pinag-usapan ko na dati? Sabi ng DOST, i-commercialize na nila ang kanilang arroz caldo sa kung sino mang gusto magbenta nito sa mga tindahan at grocery. Pero meron na bang kumagat? Pwede na ba itong bilhin? Ewan. Meron ding arroz caldo ang Maggi. Naalala ko, noong dekada 2000s, nasa yellow na plastic cup yon na may hawakan sa taas, ribbing, na parang nasa Nissin Cup Noodles. Okay, may arroz caldo na may kanin. Pero kung wala talagang kanin, meron namang tinapay o pandesal. Pero, iba ang dating ng kanin eh. At saka, paano yung shelf life nun? Ano ang silbi kung kailangan pa ilagay sa ref para tumagal? Meron ding beans ang CPF. Pero di naman Pinoy ang beans eh. Move on na tayo. Ulam naman. Sana swertehin tayo para maiba naman. Hehe. Una. Chicken sausage and ketchup sauce. May sausage ang Argentina. Kaso di lang manok yun. Meron ding, wow, ulam. Pochero at hamba o humba para sa Visayas at Mindanao. Pero nakadilata. Sigurado, mas mabigat sa MRE. May chicken sausage din ang ibang brand. Ito Pure Foods. At meron ding plant-based para sa mga vegetarian. Pangalawa, saucy chicken lechon paksiw. Wow, ulam. Wow, salaman. Wow, ulam ulit. Manok yan ha. Pero wala yung tatak halal na ibig sabihin pwede sa mga Muslim. Kape. Blend 45 ang nasa MRE na hindi naman produkto ng CPF. Bakit hindi Cafe de Oro? Yung nasa menu number 4 naman na nireview ng isang sundalo sa YT, San Mig Coffee. San Miguel. Kung gusto nyo ibang brand, pwedeng Nescafe, good morning sa inyo. O kaya, Cafe Puro ni paring Lord de Vera. Pam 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 param pam pam. O kaya, iba pang mga brand na nireview sa pepper.ph. Susunod! Hehe. Isang fortified powdered milk. Birch tree ang nasa MRE ng Army. Kasi muli, obvious naman, di ba? Kung ayaw nyo yan, merong Bear brand, syempre Adult Plus, at iba pang mga brand na nireview muli sa pepper.ph. Isang plain crackers. Walang crackers ang CPF. Kaya sunflower crackers ang gamit sa MRE nila. Original, plain. Kaya, pwede sigurong pamalit ang Skyflakes o kaya Magic Flakes. Isang hard candy at isang chewy candy. Alpenliebe. Sigurado mali ang bigkas ko. Itama nyo ako sa YT page ng video na ito. Alpenliebe o Alpenlieb o whatever ang brand na nasa picture na ito. Hindi ko sigurado kung yung nasa MRE na yan ay yung hard o chewy candy. Ngayon ko lang narinig ang brand na yan. Kung tama ang pagkakaintindi ko, hard candy yung parang EXO o Max. Parang Max nga yung candy doon sa MRE menu number 4 na may review sa YT. At chewy candy naman yung parang Frutos o Pochi. At huli, isang Sfork. Ops.
Hindi spork ha, sport. At wet tissues o wipes. Meron yan sa supermarket o kaya online. Tignan naman natin itong menu number 4. Kaldereta, sisig na hindi 555 ang packaging kasi pork, hindi halal, hindi pang Muslim, lechon paksiw, at cereal drink na mukhang Energen, sustansyang pagkainumin. May wow, ulam, wow sa laman. May wow ulam na kaldereta at lechon paksiw. Kaso, delata yun. Meron ding century tuna na kaldereta. Pero hindi yan manok, kundi obvious naman, di ba? Kung gusto nyo naka-retort pouch ala MRE, merong ulalam na kaldereta, sisig at lechon paksiw. Kaso check nyo yung timbang ha, hindi sakto sa MRE ng Army. Nasubukan ko na yung ulalam. Maalat, pero pag hinalo sa kanin, okay na. Para daw yan sa masa, sabi nila Sarah G., Jovit Baldovino. Ano na nangyari sa kanya? At Glock 9. Meron ding ulalam plus na mas mahal. Yun yung ibig sabihin ng plus. At meron din ang Goldilocks. Sabi sa inyo, lalabas Goldilocks eh. Foreshadowing. At meron din ang Goldilocks na mas mahal, naka-pouch, o naka-TV dinner na pack. Menu number 1 naman, sausage chicken menudo. May wow ulam, baka manok, baka hindi. Sausage chicken Bicol Express, may 555. Muli sigurado hindi manok yan. Tuna rice adobo, binanggit ko na kanina. At huli, menu number 3. Una, corned beef, Argentina, 555 o Swift. Ano kaya gamit ng CPF sa MRE? Kung ayaw niyo yan, may Pure Foods o kaya Highlands o kaya Delimondo, ang Fountain of Youth ni Juan Ponce Enrile. Syempre biro lang yan. Pero kumpanya niya ang gumagawa niyan. At iba pang mga corned beef. Pangalawa, sausage chicken mechado. Yung kanina menudo, eto mechado. Muli, 555. O kaya itong ulam king ng Pure Foods Hormel. Masubukan nga to. Kulang na kulang ang MRE items para sa mga sibilyan na binebenta sa mga supermarket at online shops. 2 brand lang, ulalam at Goldilocks ang naka-pouch. Madalas nakadilata kahit yung mga gawa mismo ng gumagawa ng MRE para sa Philippine Army. Muli, baka kasi di bumenta noon ang 555 tuna rice. Ginawa ko ang video na ito para una, mas maraming Pinoy ang makaalam sa MRE to increase awareness. At pangalawa, hikayating ibalik sa mga supermarket at suking tindahan ang mga item para sa MRE. Naka-retort pouch, madaling dalhin at kainin. To create demand, kumbaga. Naks, feeling influencer. Kahit hindi. I-like at i-share ang video na ito sa social media. Mag-comment sa YT page ng video na ito. Mag-subscribe at pindutin ang batingaw. Panoorin ang iba pang mga baliktanaw. Suportahan ang palabas sa PayPal, sa Patreon, o sa Brave Rewards sa Brave Browser. Salamat sa aking kapatid na si G-G Arts para sa mic na ginamit ko ngayon at sa aking avatar. Tignan at suportahan ang kanyang gawa sa mga link sa description. Salamat, hanggang sa muli, at ingat!